Today ay April 5 na po. Ayan. Pero dito ay malamig pa rin sa amin. Kaya ayan pa rin ang aming mga garden. Nag-iintay pa rin sa amin. Nag-iintay pa rin na medyo uminit ang panahon. And today is maganda ang panahon namin. Medyo hindi na masyadong malamig. At malamig pa rin but not na hindi na masyado. So, tingnan natin ang ating mga halaman sa loob ng aming greenhouse. Ayan. Marami na kaming mga halaman na hindi na asikaso kasi malamig talaga lumabas. So, ayaw ko talagang lumabas na malamig. Ayan, kailangan na rin palang linisin ang aming bubong. Ayan. Ayan, madumi na siya. Ayan. Kailangan na rin pala linisin ito. Hala. Medyo marami-rami akong trabaho nito pag summer na. So, ayan ang aking mga itinanim. Ayan. Mga namamatay sila pero pag mag-init na ang panahon, babalik yan sila, guys. So, wala ako dito. Wala pala akong dalang gloves. Tingnan mo yung aking cherry tree. Malalaki na sila. Yun yung mga halaman na malalaki na sa sa mga previous video ko. So ayan, pagka winter time namamatay sila at ayan unti-unti na uling nabubuhay yung kanilang dahon. Ayan, nagkakadahon na uli sila. Ayan. Ayan, nagkakadahon na uli sila. Ayan, pero tingnan nyo, oh. Patay talaga yung mga dahon niya. Ayan, pero, ayan, may mga tumutubo na mga panibagong dahon. Ayan. Ayan. And, ayan, ang daming, damo. Kasi, hindi talaga ako pumupunta dito, malamig kasi. Kaya, ayan, tumubo yung mga damo. Ay, yung aking mga roses, yung mga inaano ko lang to, yung mga pinuputol ko lang pagka fall time. Yun, yung pagkatapos ng summer, puputulan ko yung aking mga halaman. Tapos, itatanim ko lang siya. Mabuhay siya kung mabuhay. Hindi kung hindi. But this one, hindi ito mabubuhay. Tatapon natin yan. And this one too. Tapon natin. Hindi sila nabuhay. Ha? Yan o. Patay. Patay ang puno. Ito ay, ito din. Patay din yata ito. Walang walang ugat. Hindi sila Ano yan? Hayaan mo na. Madami naman akong doon. Kasi sabi ng husband ko, wag na daw ako mag-grow kasi sobra-sobra na daw yung aking mga roses. Sobra-sobra na daw yung mga tanim ko. Wag na daw ako mag-grow. Ayan. Ayan, marami tuloy na matay. Hindi ko kasi diniligan talaga yan. Hindi katulad ng mga nakaraang years na nagdidilig talaga ako ng halaman maski winter time. Dinidiligan ko sila ng medyo warm na water. But this year, wala talaga kasi nga, nasa YouTube ako lagi. Kasi, yan. Ito, flower ito. Ito yung carnation ito. Yan. Carnation yan siya. Magbubulaklak yan siya pag, summertime na siya. Linisan natin. Yan, kala ko mamamatay to kasi tingnan nyo, oh. Patay na patay talaga yung mga dahon, oh. Yan, oh. Patay talaga yung mga dahon. Pero makikita mo naman yung mga bagong sibol niya na dahon, ayan, oh. Yan. Yan, mga bagong sibol. So, may dahon na uli siya. So, mag-start na ako nito magdilig sa kanila kasi mag-grow na uli sila. Ayan, oh. Yan. May bago na silang dahon. Ganyan ang mga halaman dito. Ayan. Pagka winter time, namamatay yung mga dahon nila. Ayan. Ayan, tingnan mo. Pero, ayan o. May mga bago silang dahon. Ayan. Ayan. So, pag ano na, pag medyo mainit na yung panahon, tama yung roses ko. Yan, yung malalaking roses yan. Inano ko lang yan dyan. Basta, tinuso ko lang yan dyan. Ayan, nabuhay siya. Ayan. Ang taba ng mga damo dito sa ano ko. Ayan, yung aking mga lemon. Ayan, lumalaki pa rin naman siya. Diyan, hindi sila nagnamatay yung dahon kasi dinidiligan ko pa rin. Siguro itong winter time na to, mga 2 beses ko sila diniligan. Yan. Kasi nasa paso sila, kaya dinidiligan ko sila. Para kahit pa paano may tubig. Ayan. Bawas-bawasan natin yung mga damo dito. Malapit na kaming magtanim uli ng mga gulay namin. Ayan, ito yung ano, merong bunga ito na isang piraso nung ano last summer. Hindi ko alam kung lahat ito ay lemon. Yung isa kasing na harvest ko is ano lime yung iba. So, ito mga galing lang kasi ito sa mga buto na yung pag nagluluto ako, tapos naghiwa ako ng lemon. Ito patay yung ano. Yan. Patay yung dulo niya, pero buhay naman sila. Yan. Yung mga buto, nilalagay ko sa ano, sa tubig. Tapos hinahayaan ko lang doon. Tapos pag nagkaroon na sila ng ano, ng parang pag nag-grow yung buto na yun, yun, tinatanim ko. Yan, empty pa yung aming mga beds kasi wala pa kaming tanim. Ito yung aking asparagus na ano, tinanim ko nung last summer. Tapos, pinasok ko lang dito sa greenhouse. Sabi ko, I'm not sure kung mabubuhay sila o hindi. Pero, look at that. Meron siyang ano, pwede na siyang i-harvest. Ayan, pwede na siyang i-harvest. Pero, hindi ko muna siya i-harvest this time. Siguro, next time na lang ako mag-harvest. Hayaan ko muna sila mag-grow. Kasi, nag-research ako sa mga marunong talaga sa asparagus. This is my first time to grow asparagus. Ayan, nasa ano lang siya. Nasa pot lang siya, oh. Ayan, meron akong malaking pot. So, I grow it from the seeds. Tapos tinanim ko lang siya dito. 4 na piraso lang sila. Medyo malaki kasi yung pot ko. 4 na piraso sila dito na tinanim ko. So, after summer this year, pinasok ko sila dito sa greenhouse. Tapos, I'm not sure kung anong mangyayari sa kanila kasi I don't have any idea kung paano mag-grow sa kanila. So, it's just an experiment for me also. So, ayan, hinayaan ko lang sila. Then, during this winter time, siguro diniligan ko sila mga 2 beses kasi nakita ko nga na the tree or the leaves are dying. So, akala ko naman ay talagang ano, yung hindi talaga sila namamatay. But then, on my research, namamatay pala talaga sila pag winter time. Or dapat pala ito ay pinuputulan din before winter time. But since nung pinasok ko siya dito is maganda pa naman yung kanyang dahon. Green pa naman ang kanyang dahon. Hindi ko siya pinutol. At saka yun nga, hindi ko alam na pinuputol pala talaga yung ano nito. Itong pinuputol pala talaga siya before winter time. So, ayun, tumingin ako, nag-research ako kung paano nga sila mag-grow. So, dapat pala pinuputol sila before winter time. But, sabi naman ng ibang mga nag-grow nito is, hintayin mo na mag-brown yung kanyang, puno. Yung mga dahon niya. Kaya, hintayin mo na mag-brown sila kasi nga daw, if the leaves are still green, that means they are still giving nutrients to the plants. So, I think, okay lang kasi kamamatay lang din nila kasi before I think mga January may green pa rin yung mga dahon nila kasi nga nandito sila sa loob ng greenhouse. So ayan, pinabayaan ko lang, sabi ng husband ko, uy, sabi niya ganun, meron ka ng doon, meron ka ng asparagus. Nagulat pa ako kasi nga hindi ko binibisita dito. So, nagulat pa ako talaga. Sabi niya, oo, may nakita ako doon. Sabi niya, ganun. As nung binisita ko nga, ayun, meron nga talaga siya. Ayan, oh. Ayan. Meron nga talaga siya. Pwede siyang i-harvest na. But, sabi naman nung mga ibang nag-grow ng ng mga YouTuber, ayan, ang dami pala, oh. Ayan, guys, oh. Sabi naman nila, on the first year daw, wag daw muna i-harvest, hayaan daw muna na mag-grow pa yung yung tanim. So I think I will not harvest it this year. Hindi ko muna siya hayaan ko muna sila mag-grow. Then pag may mga tumubo na lang ulit, tsaka ko na lang putulin. I mean, saka na lang ako mag-harvest. Nakakatuwa, guys. Tingnan niyo, oh. Oh, 'di ba? May asparagus ako. Ayan. Nakakatuwa. Ayun. Ayan ang aking asparagus. So, puputulin natin to. This one is, ayan. Since, ayan, putulin ko na lang ng maano kasi patay naman to. Ayan. O, diba guys? Ayan, oh. Look at that. Ayan, patuloy natin to. Ayan, maliliit lang siya guys. So, pero tingnan nyo, ang laki ng I think these are the bigger a variety of asparagus. Look at the stems. They are so small, but look at the tenuous. They are big. Look at this. I know. Yeah, I think these are the thicker variety. Here. Huh? Wanna cut it? No, go ahead. Okay. No. Go ahead. Yeah, okay. Ayan. Nakiosyoso din si Habi. Ayan. Siya yung nagsabi sa akin, marami ng yung asparagus mo, ah. Ayun. Oh! It's alright. Nasagi niya kasi natumba yung isa. Let's see that. I'll just let it grow and then if there are another, what do you call it? There you go. Our asparagus is trimmed. They call it, it's like trimming hair. Yeah. So we will not cut this one. This one here, we will not cut it because the leaves are still green. And they say when the leaves are still green, it's still giving nutrients to the plants. So, my husband did not cut it. So, there you go. I have a pretty asparagus plant here and waiting for more asparagus sprouts next time. So, ayan guys, nakakatuwa naman, diba? Ayan. Nakakatuwa talaga. So, that's it for today, guys. And hope you like this video. And hope to see you on my next video. Bye for now.